Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Hala siya! Bakit parang kinakabahan ka umuwi, kuya? Nag-chat na si Mrs. na. Anong sabi? Hoy, Eduardo, umuwi ka na! Natatakot ka sa Mrs. mong dragon, no? Uuwi ka ba o sasabunutan kita? Ay, naka! Bukod dyan kay Eduardo, nakabuti na lang talaga. Mahaba ang pasensya ni Gerald Munoz sa misis niyang si Leia. Ay, saludo ako sa'yo, Kuya Gerald. Di ba nga nanangako ako kanina? Sabi ko, since malakas ka nga sa akin, mag-iiwan ako sa'yo ng love tips sa Daddy. Para hindi uminit ang ulo ng asawa mong dinadalaw na naman ng masamang hangin. Tip number 1. Kapag yung asawa mo ay moody, maging maunawain ka na lang. Yung mga tipong pag may uutos sa'yo, oo yes, yes, oh yeah. Tanong ka na lang ng ganun. Huwag mo na kontrahin. Total, isang linggo lang naman yan, 5 to 7 days lang naman si Dalaw, go na. Tip number 2. Yang misis mong moody, bilhan mo ng paborito niyang pagkain. Kung gusto ng manggang maasim, go ahead! O kaya gusto ng saging na walang bundok, nang walang buto, ay siya, good luck sa'yo, kuya. Sana may mahanap ka. May alam naman akong saging. Kaya lang, ugat. Paugat na saging. Bakit? May puso nga ng saging, di meron ding ugat ng saging. Ano ka ba? Tip number 3. Bigyan mo ng space. Kapag ka tinulak ka sa kama ng asawa mong moody, alam mo gagawin mo? Itulak mo rin. Gumanti ka, be. Charot lang. Hindi, lambingin mo. Yan lang yon. Uy, sis. Kapag naman nawala ang ang dalaw niyan, for sure. Lalambingin mo yan. Diretso, action agad yan. Ako pa ba? Dahil lang kilala kita, kuya. Wag ako, Ganun lang. 3 tips para sa asawa mong moody. Diba, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. O kaya mamaya pag uwi mo, tandaan mo yung sinabi ni DJ Maratoni, Sabi ko naman sa'yo, basta kapag dito ka nakatutok sa programang Love Trip, ay, I got you, baby. Siya. Tatakbo naman ulit, pauwi. Nakasama pa rin ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo, DJ Maratoni. Tuloy-tuloy pa rin sa pakikinig. Come on, let's go! Come na ang Pasko sa Love Radio. Basic!